Welcome back again sa ating YouTube channel at kung bago ka lang ho sa channel na ito, please don't forget to subscribe at pakiclick na lang ho ng bell button para mas updated ka pa sa aming maraming videos. Isang excited na araw na naman po para sa mga madiscarding momshi out there kasi po gagawa tayo ng DIY short without using sewing machine. Kaya good news po para sa mga momshi out there na hindi pa po marunong gumamit ng sewing machine. Dahil gagamitin natin ang aring mga 10 daliri at makakagawa tayo ng mga short ng ating mga anak. So ano pang hinahintay nyo? Enjoy while watching! Ayan mamshi ang aking lumang t-shirt, ang ating gagawing short. So ayan kasi nga ho may stain siya, ayan po yung stain sa gitna. So instead na ho ganito yung pagkakalagay natin, so babalik na rin ko ho kasi nga may stain siya, dapat makat po siya. So just like this po. Next po mamshi ay mamarkahan na po natin ng desired size natin ng ating gagawing short. So gagawa lang po ako ng allowance about 1.5 inch. Tapos hihilain ko ho sa bandang hip niya po para malaman ko kung gaano ka haba po yung hip niya. Then ayan po, guguhitin hanggang pababa. Then ikakat na ho natin. Ang susunod natin gagawin ay tatahiin natin ng ganito guys sa harap at hindi ko natin babalik rin. No, ito na po yung gagawin natin. Kaya ko po siyang ginawang ganyan dahil ho babalik rin natin para magiging double po ho yung tahi niya. Dahil po mas matibay kasi nga po kakamayin lang ho natin. So ganito na po yung gagawin natin. Ayan na momshi, tapos na po. Next, ang gagawin natin ay tutupiin natin banda dito dahil lalagyan natin yan ng elastic mamaya. So, ayan mga momshi, pagpasensyahan niyo na muna yung legs ko. Hindi ko po yan dinidisplay, nangangawit lang talaga. At this point mga momshi ay lalagyan na natin ng elastic. At ayan. So maliit lang po yung elastic na available meron ako. Pero mas mabuti kung meron kayong regular size. And ayan, hindi ko na ho tinali ko na lang dahil maliit din mo yung elastic.
Ayan na, Momshi. Thank you so much for watching. Hope you enjoy. Bye!